Good morning po mga ma'am and sir. So sa tutorial po na to, ipapakita po natin kung paano i-download si TeamViewer na hindi nag-expire. So sundan lang po natin yung mga kiklik namin sa screen. Let's go! Ayun. So moving on po, mula po sa Messenger or sa Facebook po, magsisend po kami ng link sa inyo. I-click nyo po yung link na yon papunta po sa YouTube, kung saan nyo po mapapanood yung installation naman ng TeamViewer. Kung alam na po kung paano install ang TeamViewer, check nyo po yung description niya sa baba. Nandun po yung link papunta sa tinatawag nating B8 click po. Dito po kailangan nyo munang gawin itong process na to para makuha yung tina-download natin. So, i-click nyo lang po yung I'm not a robot dun sa captcha nya. Para po mag-proceed, kailangan nyo pong tapusin yung captcha tsaka yung instruction niya po, yun po ang susundan nyo. Yan. For example po sa akin dito is yung traffic lights. So, kailangan ko lang pong i-check yung traffic lights tapos po continue. Click nyo po yung button na yon para po mag-proceed siya. Ayan. Tapos po maghintay lang tayo kung ilang seconds yung pag-verify. 6, 5, 4, 3 hanggang ayun. Pag natapos po yung paghihintay, may lilitaw po na get link. Yun po yung i-click natin. Yung get link, ito. Yan. So, depende po talaga sa internet nyo kung gaano kabilis makukuha yung mismong file. Pagdating po dito, click nyo po yung TeamViewer. So, TeamViewer. Tapos po yung download button. Pag po na-click na yung mismong download button po, maglo-loading po yan dun sa ibaba. Sa lower left po ng screen nyo, makikita nyo naglo-loading na si TeamViewer. So, hintayin nyo lang po yan na matapos para po ma-umpisan yung installation. After po ma-download yung TeamViewer, pwede nyo pong i-right click yung mismong file, tapos po show in folder. Or if hindi nyo po siya makita dyan, kung na-close nyo po si mismong Google Chrome, is pwede nyo pong gawin, click nyo si start button, si administrator, tapos po dun sa mismong downloads. Nandun po yung file natin. Ngayon, if nakalimutan po yung pag-install kay TeamViewer, pwede nyo pong i-check yung link na sinend natin sa FB. Nandun po yung installation. Thank you po and God bless.